motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg. Hey guys, welcome sa aking channel. Mag-unbox po tayo ng TV box. Android TV box, multimedia gateway, internet TV. Ito po yung order ko sa Shopee. Nilagay ko na lang yung link ng pinag-orderan ko sa may Shopee. Yung shop mismo. Ang TV box na to, 4K UCD 3840 by 2160. Actually, nabuksan ko na to. Unbox natin yung nakalagay. Buksan ko na rin kasi ito. Ipakita ko lang yung mga laman. Ito guys yung nasa box. MXQ PRO 5G 4K. Yung mga lumang version 4G siya. Ito 5G. Ito yung TV box natin. Ito yung IR remote control ng TV box natin. HDMI cable. Ito, may takip pa siya. Dalawa may takip. HDMI cable. Ito yung power charger adapter natin. Bukod po rin guys, mayroon pang itong user's manual. Pero tinabi ko na lang, hindi naman natin magagamit. Bakit ito yung mga laman? Ito na yung laman yan. Puprovide ko na lang yung link kung saan ko binili. Ito. So guys, ayusin natin to guys. Kukonek natin sa TV yung gagana nga tayo. Wait lang guys ha. So guys, kukonek na natin. Open na natin yung remote control. Natin itong power cable, power charger adapter natin. Ito natin connect guys. Kung papansin nyo, yung TV namin, April lang to nung bumili kami ng e-bike. Bali hindi siya smart TV, parang April lang talaga siya. Pero mayroong HDMI. Sunod natin yung HDMI cable. Tanggalin natin yung takip.
Hi guys. Itong ito na po, na-open na natin yung Gumamit nga pala ako ng wireless mouse para di tayo mahirapan sa paglilipat. Pero ito ginagamit ko na yung remote natin. Ito ginagamit natin pang lipat. So guys, tignan natin yung may apps, kung ano yung mga nakaka-default na nakalagay na application. Ito yung mga naka-default na nakalagay na apps. House TV, may Play Store, may Netflix, may Family Cinema, Media Center, Lightning, Kodi. Ito yung settings, system update natin. Magkakala ng update. TV Express, TV MXQ, Wi-Fi display, YouTube. Pero yung ibang mga apps dito, tignan mo natin kung okay. Kasi sa next na tutorial natin, papalitan din naman natin ito. Sakaling hindi maganda yung ito guys. So guys, tuloy na natin. May maingay na sisiw na alaga ng anak ko. So guys, try natin yung ibang mga apps up. House TV. Actually guys, naano ko na yung naset ko na yung naset ko na yung wifi namin. Ay, nakakonect na siya sa network. Yan. Nakakonect na siya. Yan yung wifi namin. Testing natin tong House TV. Ito guys, tignan natin. Open up. Hindi natin kung gagana. Agree lang natin. Pagdating natin sa baba, basahin lang natin yung terms of service. Tapos agree tayo. Natin yung volume. So, malakas yung volume. Next natin. English, syempre. Touchscreen? Touchscreen pala siya. Depende siguro sa TV nyo. Kung touchscreen TV nyo, ganyan ang piliin nyo. Pwedeng mouse din. TV remote tayo. Syempre, Asia. To start, not autoplay the last viewed channel. Not save preference the source of decoding mode selected when playing. Disable muna natin. Show list. Fast enter player. Because as enough, turning it on will speed up access to the player. Open. Disabled o enabled? Disabled lang. Kayo, depende sa inyo guys kung i-disable nyo, i-enable nyo. Switch the remote control keys to switch channels and sources. Default left, right switch channels.
Enabled natin. Danmaku. Allow shield Danmaku sent by others user. Disable. Start natin. Copyright. Continue lang guys. Dito mo mga favorites mo lalagay mo. Ito yung DIY content nyo. Ito yung shared. Oh. App Store. Post Market. Featured. Tingnan natin. Actually, maganda rin tong apps na bibigyan mo. Fox Action Movies pa. Puro movies, guys. Halos lahat nasa cable. Oh, maganda. May CNN, may HBO, may ibang HBO, may Warner Brothers TV. Okay pala tong default, nila, apps nila na TV. May Discovery Channel din, guys. Tignan natin yung category. May cartoons. Yung cartoons, tignan natin. Kung ano nga ba yung cartoons dito. May Disney. May Nickelodeon kaya. May Disney Junior. May Cartoon Network. Disney Channel. Oh, may Nickelodeon. Ayos to guys. Astig to. Parang nasa cable channel. May local channel din kaya. Walang local, yun lang guys, wala yatang local channel to. Try natin yung movie. Ito nga yung HBO kanina. Yung sport, may NBA kaya. Tignan natin yung may NBA. Yung NBA kaya dito. Mayroong wrestling, WWE Network. Uy, NBA TV guys. Meron yung NBA. Kaya kung gusto nyo iwan tong apps na to at nagagamit nyo, huwag nyo i-uninstall yung mga naka-default na nakalagay na dito. Ito sa ating MXQ PRO 5G. Basta guys, may mga okay pala to guys eh. Ang tanong natin ngayon, kung gagana nga, try natin yung sa cartoon sa Nickelodeon kasi ito yung favorite ng anak ko eh. Yung iba, Disney Channel, iba Cartoon Network, halos lahat hindi dito na. Tingnan natin yung Disney Channel. Medyo pag nasa rooftop kasi ako ngayon, hindi ko rin masabi kung mabilis yung loading ng mga channel dito. Ang internet ko kasi up to 28 Mbps. Kung dun sa malapit, halos 28 Mbps. Pero pag nandito sa rooftop, bawas na siya. Kaya medyo mabagal-bagal. Pagka may pader kasi na humarang sa internet mo, yung signal din mabagal siya. Hihina yung signal. Pero kung yung sa mabibilis yung internet, mas mabilis ang loading nito. Actually guys, okay naman daw. Pero kung doon tayo sa may second floor, baka mapagana pa natin ito ng bilis yung loading. Bagal yung loading eh. Try natin sa ibang
Animax. Nickelodeon, try natin. So guys, depende sa lugar to guys ha. Kung mabilis internet nyo, kayang-kaya yan. Mag-loading to. Okay na okay ito. Magbilang tayo guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Guys, mukhang bagal to guys. Bagal kasi internet namin dito sa rooftop eh. Pero kung ako tatanungin, mas okay ito. Huwag yung tanggalin yung channel na to sa naka-default. Okay naman siya. Internet ko lang naman talaga yung ano. Hindi ano dito. Okay. Pero kung nasa second floor tayo, baka mas mabilis pa to. Okay, so huwag na nating ano yun to. Sa akin, yung channel na to, okay na okay to. Okay yung apps na to pala. Exit na natin. Okay yung guys, House TV. Pag lumipat kami ng gusto may baba, mas mabilis to. Mabilis mag-loading. Itong Kodi, hindi ako familiar dito sa Kodi. Pero ang alam ko sa Kodi, maglalagay ka dito ng mga favorite na apps mo. Search nyo na lang guys kung ano nga yung Kodi na to. Pero kung gusto talaga yun yung malaman, ilalagay ko dito sa description. Ito guys. Yan. Yan. Our library is currently empty. Kumbaga, dito kayo maglalagay ng mga favorite na movies nyo. Yan. Yung magagamit ito yung pinaka-library nyo. Yung TV shows nyo, music video, yung television, radio, yung mga videos nyo, yung mga add-ons din, yung pictures nyo. Okay din naman to. Home natin guys. Lightning. Lightning. Google. Pwede ka dito mag-search guys. Ano nga ba yung sinabi ko kanina? Yung Kodi. Siya na guys, di ko alam yung Kodi ha. Yan, try natin yung search. Mabilis nga sa pag-search. Diba? Internet ko, mabilis. Pag-search. Ano nga ba yung Kodi? Open source home theater software. Okay. Tama nga naman. Ito nga pala talaga yung ano nyo. Free and open source media player software developed by XBMC Foundation. Non-profit technology consortium. Okay. Ito nga niya, parang collection siya, guys. Parang collection ng mga movies, mga favorite ng movies, lalagay niyo doon. Yung Lightning wala, browser yun. Ito media center natin. Play mo natin yung mga music natin, yung mga video.
movie, free trial. Family cinema guys, free trial lang to. Testing natin kung gagana yung internet namin. Alaw lang natin. Ay, kailangan natin guys ng ng account. Pag wala tayong account, so ito guys, pwede naman yata kayo gumawa ng account dito. Magawa kayo ng account. Pag nyo to, create na lang kayo ng account yan. Update ko na lang kayo kung okay siya. Next time, pag nag-create ako, tingnan natin kung walang bayad, kung ma-access natin yung free trial. Exit muna natin to. Oh, Netflix. Pamilya naman kasi Netflix guys. Kung may account kayo ng Netflix, nandiyan na yan, naka-default na yan. Pag bibili kayo ng MXQ PRO 5G 4K TV box, may Play Store na talaga naka-default yan guys. YouTube meron din. TV Mexico, tipo sure tong TV Express. Kung gusto nyong i-uninstall to, okay, pwede namang i-uninstall yan. So guys, ito yung mga niya. Ito yung settings tray niya. Parang nasa Android phone lang din natin to. Familiar na rin naman kayo dito. Kung ano yung nasa Android phone, so yun yung nakalagay dun. Itong online video. Ito yung mga ito yung online video. Ayun nga yung sa apps natin doon kanina. Pwede kayong mag-add din dyan. Parang code lang din. So guys, dito na tapos yung unboxing sa yung pinipicture natin na mga default na apps ng MXQ PRO TV box. Thank you guys. Sana mag-subscribe kayo. Bagong user lang ako ng YouTube. Try ko lang gumawa ng tutorial ngayon. Sana po. Sa pagpasensyahan nyo na kung ganito yung boses ko sa yung panalita ko. First time ko kasi ito guys. Thank you guys. Salamat sa panonood.